radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, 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 katipunan. Voice of the Eagle kami, di mapipigil sa pagbabalitang tumba at tama. Buhay atenista, sa loob sa labas ng eskwela, ating ibigida lahat ng pera. Radyo, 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 katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. Katipunan. Bawal ni Ignacio, katipunero sugo, todo sa kayod, tulong at tulong. Ipagka Blue Eagle, galing hiting at tigil, UNY 135. Radyo, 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 katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. Meron? Ano nga ba ang meron? Paano nga bang mabuhay ng tapat sa meron? Don't you wish you can relive your philo classes? The terror teachers? The terrible oral exams? Or the even terrifying but liberating and life-changing aha moments? Lundagin Mo Beybeh! Here's your chance! Lundagin Mo Beybeh! Kasama ang mga pilosopong sina Jovy Miroy at Capinding. Lundagin Mo Beybeh! Leaping upward, leaping forward. Lundagin Mo Beybeh! Leaping to greater heights, to greater wisdom, to greater magis. Lundag na Ateneo! Hello, we're live. Yeah, we're live. Magandang hapon po sa inyo lahat. Rainy day. Magandang hapon, Sir Jovy. Magandang hapon, hapon. Justin. Hindi niya nakita si Ian. Justin, no? yeah. Oo, pero siya ang ating kasakapiling ngayon. Siya ating big boss. Yeah. So, magandang hapon po. Nandito tayo ngayon sa Lundagin Mo Beybeh. Muli, Yes. ngayon ay ika-16 ng Setyembre. Okay, Lunes. My gosh. Oo. ang It's bilis, already no? half of Oo. September. Kabilang ng Setyembre. At dito kami ulit. Programa live na live. So, kung papanoorin nyo ito nang hindi Lunes, ibig sabihin, nang narito ng Lunes ngayon. Okay? Isang makulimlim at medyo maulang maghapon ito, no? Maghapon. Mula pa kayo ng Buti nga umaga. hindi sinuspend yung mula pa kayo klase. ng umaga, umaasa na kasi sa Taguig yata at sa Bulacan at sa Manila. Yes. Maynila ay nasuspend na mga classes. and all Kung that. hindi lang sa baha, masarap yung panahon. Oo nga, Kung hindi lang sa bahay. ito yung medyo malamig. Hindi masarap yung panahon sa bahay. Hindi pa rin masarap ang panahon sa mag-aral. Masarap talaga mamilsopia. Yun Yun din kaya mo gustong umuwi, hindi dahil delikado sa kalsada, kundi dahil kapag umuulan at gantong panahon, dahil mas masarap sa bahay. Para mas makakabuti. So, kumusta yung nakaraang linggo mo? Masaya naman. Masaya ako kasi alam nyo, di ba, nung nakaraang Lunes, pinag-usapan natin yung birthday ko nung Sabado. Pero hindi ako nag-birthday, sabi ko, ng medyo maraming tao, kundi pamilya ko lang. Pero nitong nakaraang linggo, doon ako nagkaroon ng mga Doon ka nagdiwang. Doon ako nagdiwang ng aking birthday sa bahay ko. At dumalo yung mga dating pupunta doon. Oo nga, dapat pupunta din ako, di ba? Oo, imbitado ko si Sir. Pero nakakatuwa si Sir kasi yung sasabayan niya, alas 9 pupunta. Tapos siya Lumindol naman. Oo nga. Buti natuloy kayo kahit lumindol. Oo, siya ang hindi natuloy yung dulang sibol. He could have, Inisip ko nga, naku, baka pumunta siya ng mas maaga. 2 oras ako naghintay sa UP Town ng masasakyan. Ganun ba? Oh. So anyway. I don't care about the present. Wow,
days. araw bago magpasko. Ngayon. Ayun, September 16 to December 25, 100 araw na lang. Pasko na. Hindi naman natin masyadong sinasabi yan eh. Sa atin, Pasko na, September pa lang. Yun nga lang, pinaka-mainit at pinaka-rurok ng Pasko ay yung Eve, no? Yung December 24. So yun na, dami, no? So yun, nag-birthday ako. Masaya. Ang araw ko, nung Sabado yan nangyari, nung Biyernes. Biyernes 13. Kaya sinira namin yung buong Mukhang talaga, no? Friday the 13th. Friday the 13th talaga ako nagdiwa. Talaga, maraming mga araw ang maulan, pero nung Friday the 13th, generally hindi masyado maulan. Kaya natuloy talaga yung lakad namin. Kaya malamig ang gabi, masarap ang kwentuhan. Pero alam mo, hindi ka naman umiinom eh. Hindi talaga ako umiinom. Aminin ko po sa inyo, no? Kahit gustuhin ko. Lahat ng mga interesanteng tao kilala ko. May larawan ba tayo niyang Ron Night? Hindi ko alam. Baka matulungan tayo ni Justin. So, alam ko nasa Facebook naman yan. Oo, nasa Facebook ko yan. Kasi your life is an open book. Yeah. Si Father Ferios, pag sinabi mo, but Father, my life is an open book. Sasabihin ni Father Ferios, close it. Pero Facebook na kasi ngayon. Everything is an open book. Oo. At saka yung Facebook naman, pinipili ko rin naman yung aking nilalagay doon. Alam ko kasi dahil wala akong masyadong discrimination sa pakikipagkaibigan, alam ko rin kung ano yung persona ko. Hindi yung pagpapanggap, ano yung persona kong pairalin ko doon. So I'm always the family man and the teacher. Yes. There in my post. So, mga rank magiging ko. tanong din yan eventually, no? How do you curate your social media persona? Magandang pag-usapan din yan eventually. Whatever it is, you should be edifying. Ayan ang iyong may isa sa iyong mga shinare na pictures. Can you explain that? Nakikita yan ng buong mundo. Yan ay medyo kalahati ng lahat ng dumating. Kaya nagpakuha kami ng mga larawan. Makikita nyo rito ay mga iba-ibang... Ito ba ay sa iyong garahe? Sa garahe ko yan. Pero pati yung aming receiving room, dining area, hanggang dun sa lanay, isang tuloy-tuloy. Yes. Okopahan na. Depende kung anong hilig mo. Yung mga nagpapausok ay dun na sa malayo. Yung mga kumakain, gano'n. Iba-iba. Naninigarilyo. Okay. Kasi lalabas ng garahe o kung ano man. Pero makikita nyo ito ay mga estudyante ko dati o naging actor ko dati na may kinalaman sa buhay ko. So mga estudyante mo dati at naging mga actors mo. Actually, ako nag-imbita nito. Pero ang tawag nila rito ay Ron Nights na birthday. Ang Ron Nights, gusto ko lang paliwanag ng mabilis ang Ron Nights, nagsimula yan talaga dahil sa mga estudyante ko sa high school na nung college na, siguro namimiss ako at alam mo kung saan ako nakatira, kakatok magdo-doorbell dahil siguro umuulan o dahil wala silang mapuntahan at wala silang pera. Ganun. Tatapos sa akin, may kipagkwentuhan, naalala nila, nagkikwentuhan kami ng mga pilosopikong usap at natutuwa sa ganyan anong usap kami doon? Theater, poetry, life, literature, ganyan. Estudyante mo ng high school? Estudyante ko ng high school. Nagsimula niyan kung pwede kong bagitin dito at kinukumusta ko na rin si Marcos Alcantara at si Gelan Loarca. Yan, pupunta yan. Minsan ako pa maghahatid pa uwi kasi taga Marikina sila pareho. Pupunta sa subdivision namin. So sa kalaunan, may dinadala na silang pangatlong tao. O mag-Ron Nights tayo. Matagal na tayo din nag-Ron Nights. Naging term na yung Ron Nights. Plural form. At nung college na sila, nung graduate na sila, dumarating na sila, uy, meron ng dalang sarili. Dati umaasa sila kung anong tira sa kusina eh. May dala ng baliwag, may dala ng At kalaunan, naman pala. lumaki na ng kasi nung college sila, baon lang sila. Ngayon may mga trabaho na. So nagdadala na sila ng mga bitbit nila. At minsan, spontaneous yan. Ang kailangan lang malaman, nandyan ba kayo sa araw na ito, sir? Pero for this particular event, dahil nga birthday ko, at medyo umaasa sila nung weekend ng September 6, September 7, which I chose to spend with my family and theater. September 6 yun, may palabas tayo. So ngayon, nagbukas ako. Friday the 13th, let's go. Ako yung nag-imbita rito. Hindi to spontaneous ngayon. Ako nag-imbita at marami. Kahit hindi pwede, humabol ng alauna ng madaling araw. Wow. Humabol ng alas 9. Humabol ng kung ano. Sino yung dumating na alauna? Si Kim Kilikot. Galing siya sa Cavite at may hosting gig siya. Pero alam ko nandyan din si Jenny. Nandito Jenny Amora, ang director namin sa Dolorosa. Dumating din si Meryl Soriano. Naging kasama ko sa Meryl Soriano. Yung anak ni Maricel Soriano? Hindi. Pamangkin niya. Pamangkin niya. Anak ni Willie Revillame. Ganun ba? Nakasama ko sa Alpha Kappa Omega at naging kaibigan ko. Maraming pumunta na hindi ko lang... So kumbaga, bago ng ABS-CBN at dala rin mga girlfriend nila, asawa nila. Pumunta muna siya dyan. Oo. Girlfriend nila, asawa nila. Mga lumaki na ng lumaki yung grupo. Kasi sabi ko rin, just bring them along and then... So there. It was a happy weekend for me. So that's good. Yeah. So yun.
yun ang Ron Nights, no? We wanted to talk about things. Gusto kong tanungin sa'yo, so si Zach, when he was very young, Yeah, how old was he when you started doing this? Probably siguro 5, 6, 7 years old. Oh, so now he's like more than 10 years na. So Sabi he's nga kay Danny, yung dalaga ko na college na ngayon na third year. Tapos sabi yung ganyan, bakit siya tahimik sa tangalang Ateneo? O kaya pinapakilala, laging binabanggit si Danny. Kunyari, nasa meeting, banggitin siya ni Gilan, babanggitin siya ni Brian C. So all these people you look up to as the alumni, the tanghalang Ateneo greats, I've seen them when I was grade 1. They're always in the house. Ganyan. So para sa kanya, parang staple ng mga tao. And now, ang challenge sa kanya is to treat them like they are not familiar. So, si Zach, si Danny, kilala tong mga lahat na ito. And you know what? Pagdating sa bahay ko, para sila mga bata uli. So ito mga formal na ako ay artistic director, ako ay director, ako ay choreographer. Hindi nila sinusuot yan pag nasa bahay. So pagdating dito, when they mean business, medyo naninibago yung mga anak ko. So yan si Zach is a friend of everyone. They know him. Yeah. And so Alright, yun po. Kaya binabati ko lahat ng pumunta sa Ron Nights. Ko lang nailista kung sino sila. Sabi mo, Brian C, sina Gilan, sina SP, sina Apags, at si Elise, yung kanyang mag-asawa. Nakilala ko yung mga asawa ni Kim na si Rose. Nakilala ko yung girlfriend ni Sky na si Pepe. At marami pang iba. Pasensya ako na hindi ko nabanggit lahat. Salamat sa iba pang dumalo. Nandun din sina Regil Badilla, sina Fidel Ala, si Mark Alcantara. Wala akong listahan. Siguro may ibang pagkakataon magagamit ko yan. Mabibigas ko lahat yan. Si Bok Piokid na taga Las Piñas pero nakadaan. Eric Salonga. Sila yung medyo maagang dumating kaya maaga na rin umalis. So hindi naman nagtagpo-tagpo lahat, but it was a big group. And nandun din yung mga batang-bata. Dumating si Dustin Fideliaga, na si Cholo Ledesma, the first time nila sa bahay ko. Cholo Ledesma, tsaka si Diego Malilin dumating din, at dumating din si Gab Tibayan, and of course na Bart Marikit dumating. Kasi minsan yung mga estudyante ko din. Okay, syempre high school teacher nila ako at nagiging teacher nila. So yes, thank you. It's since September 7 binabati ako hanggang ngayon na happy birthday. Salamat. Meron nagsabi sa akin nung nasa high school daw siya, tako siya sa'yo. Talaga? Ikaw rin kaya, nung college, nung estudyante, natakot ako sa'yo. Nakakatakot talaga ako. Talaga, hindi. Natakot sila sa akin when I somehow make them feel dumb. Ba't mo tinanong yan? Tapos di nila masagot. So, natakot sila that on your toes ka palagi pag sa akin. Kasi ang pinaka-ayaw ko ay gumawa ng hindi mo pinag-isipan. At madalas yun sa high school, di ba? Bakit mo ginawa yun? So, takot na takot sila. Bigyan ng katwiran ng minsan ang di nila pinag-isipang mga bagay. So, yun siguro. On that note is our topic for today. Yes. Okay. Ang aming topic po ngayon, nag-isip kami. Pero bago yan, baka makalimutan natin. Nais kong batiin yung aking mga kabatch. Ito po ay si Father Manuling. Kabatch ko yan sa college. So since magkakabatch yan, alam ko si Norman Agatep. Sila. Father Manuling. At saka sino pa yung pangatlo? Tatlo yan na nagbukas palad. Si Eric Barro. At saka Arboleda. Si John D. Pero si Father Manuling, his book 1, the book is entitled "The Gaze Upon the Lord's Face." I think it's a collection of his homilies. Okay. So nanalo po ito. Ngayon, nais ko din banggitin yung isang aklat din ng aking kabatch din namin na naging Jesuita, si Father Arnel Aquino. No? So, The Empty Boat, Full Nets. Anthology of homilies also. Ay nako, kung di nyo mabanggit itong mga homilies na mga Jesuita, lalo na ito silang dalawa, siguro dalawa sila sa mga magagandang homilies na kinaririgan ko na magandang homilies. Basta napakaraming pa rin pupunta sa amin sa high school. Tapos si Arnel, ako nga aminin niya, naging estudyante ko din siya. Yeah, sa kabatch ko siya. Nagkaklase ko siya. So nagkabatch mo siya pero nagkaklase. Ay, hindi ko halata. Kala ko kaedad ko siya. Alam mo naman, cute na cute kasi si Father Arnel, no? Nang brother pa lang siya. At saka meron kaming Mutual Admiration Society. So, tuwang-tuwa siya sa akin na
na umaarte ako kasi parang nga. sa pag-arte. Siguro eventually we'll make a musical. And then later on, nakita ko naman siya, yung Lords, yung mga nagsimula sa mga cartridges, talagang cassette tapes. musician. Kapwa sila musician. Yeah. So, yes, please, to gaze upon the Lord's face and empty boats, full nets. empty boat, full nets. Siguro, tangkiligin po natin. Ako promise, I will acquire that by hook or by crook. And then, of course, legit naman, bilhin po natin. Sila yung Sa Jescom. Gusto ko mabasa ang kanilang mga libro. Ito ata kalolaunch lang. Kalolaunch lang. Empty boat. Ewan ko, kung papuulakan tayo ni Father Arnel, pag inibitahan natin siya dito. Dapat on your toes tayo. Yun ang sinasabi ng mga estudyante ko na takot sila pag ako kasi parang si Father Arnel din ganun din ka-sharp yun eh. Minsan kailangan bibo ka. That's true. Did he teach in the high school? Parang nag-regency yata siya ng 1 o 2 taon lang. Okay. Right. So He's now, I think, a theologian, professor of theology in the LST. Hindi ko alam ko talaga siya ay makasining. Yun ang alam ko. Our question. So ngayon, ang araw po natin, pinag-usapan namin Sir Jovy kung anong pag-uusapan. At hanggang dulo ng weekend, nahihirapan kaming hanapin kung anong gusto namin pag-usapan. Pero naalala namin na minsan, dahil kami mga thunders, matatanda. At yun ang parang huling karanasan ko dun sa Ron Nights. May mga bagay talaga na minsan gustong itos o italbog sa amin ng mga kabataan. Lalo na mga pinanghahawakan nila. Just to find out how we take things. No? So maybe we're volunteering to do so with some of the terms that I think FOMO. That are very familiar What is to FOMO? very familiar to our can be found in the everyday usage of the youngsters now, the young ones. FOMO, YOLO, at BEY. Ayan tatlo. Hindi ko alam yung BEY. Yung BEY. Ang FOMO is fear of missing out. Yes. And then YOLO is you only live once. Okay. Yung BEY ay before anything else. Kaya you are my BEY. Ikaw aking before anything else. Or before anyone else. Hindi lang anything. Okay? So BEY is an expression of I see. You're very important. Alright. So, yung parang hindi na to kasama dun sa ONS. Ano yung ONS? One night stand. Meron pa nga yan eh. Parang FYI. Pinili ASAP. Pinili lang namin itong tatlong to kasi ito palang napakayaman na. Siguro ang dami yatang listahan nito na marami pa ako mga FTW, mga For the Win. For the Win. Mga ganyan. Pero LOL. ito yata yung medyo merong bit-bit na na mga kahulugan na masarap pag-usapan. Yes. So with all Pero these yung terms, ating question is FOMO, YOLO, BEY, at ang ating tanong ngayon or thesis statement, minsan hindi tanong minsan tanong ngayon ay mababaw ba o malalim ang and kabataan we're ngayon? taking a poll. So for the first time, we're taking a poll. Actually, may sumagot na kasi. Taking a Dun sa mo nga. So pwede kayong sumagot, no, Justin. So dun may poll sa mismong page ng Radio Katipunan. Sige. Lundagin Mo Yung iba Beybeh. nga nahihirapan pumunta. Please join their the own poll. volition. At their own volition So, sa palagay Radio nyo ba ay Katipunan. Sa mababaw? magsasagot pa sila. Please join the poll. Yeah. Ano ba nasa poll? Di ko pa nakita eh. There is already. So meron na sumasagot, no? So, nasaan ba yun? Allow voting, no? So mag-poll kayo, sagot kayo sa poll. I-click lang ba yan pag nakita nila? So, nasa mismong screen ng ating coverage ngayon, yung mababaw ba o malalim ang kabataan ngayon ng kasalukuyang henerasyon. Sana join us. At so percentage yan, maging 100% yan kung isa lang. So, at least laging malaking. Anyway, please join us. And we really wonder, no? Kami, tanong talaga namin at wala kaming iisang mahigpit. Yeah, so you have till 6 o'clock. Or else, is that, I know, no? Pag hindi na live, hindi na pwede. Pwede na, kahit sige. hindi live, so pwede. Sige. So all you guys. So, maybe we should, dapat pala nag-debate tayo, no? ano ba? Ano bang gusto? Sige. Debate natin. Ayoko rin eh. So, kasi either way, talo ka eh. I mean, pag sinabi mo mababaw yung mga kabataan, mali yun. Pag sinabi mo talo ka, meaning ako. Hindi, tayong thunders. Yeah. What if we take different stance? And either way, talo tayo eh. Kung anong sabihin natin, nating malalim sila eh. Ayaw nga nila maging malalim. Pag sinabi naman nating mababaw Ayaw ba nila maging malalim?
Meron din silang meron karamihan sa kanila, meron din parang ang tawag doon, smart shaming. Ganon. Ngayon, na parang ayaw nila na malalim, ayaw nila, ano ka ba, you're so alienating. Yeah. Anyway, so yun ang ating pag-uusapan ngayon. It's our life dahil mga estudyante natin ito, no? Although ako may mga pamangkin din at mga Hindi ko alam paano ko pag-usapan ko doon sa sapat. everything age is just a number. Well, let's talk about each of those terms now. YOLO, FOMO, and B. Let's see what we can wring out of it. FOMO is fear of missing out. Fear of missing out. Yeah, so narinig ko yung ginagamit minsan ng mga teenager na anak ko na parang minsan ayaw niyang hindi sumama sa anumang kaganapan kasi pag hindi ka kasama, baka una ikaw ang pag-usapan o kaya kapag kwentuhan pagkatapos ng event na yun, hindi ka man lang makasali. At meron silang pinagsamahang magandang karanasan na ikaw hindi ka kabilang at parang nakakatakot maging yun yung ibig sabihin ng FOMO yun. And so the is that she does everything. She joins everything. Yeah. Actually, marami namang ganyang version din tayo ng panahon natin. Tawag lang natin yan peer pressure. But right now, it's more specific. No? Yung FOMO is fear of missing out. I see. All right. And how do you sense that? What is your sense of that? Yeah, pag-usapan natin. No? And is that something that is good or mababaw o malalim? No? And then YOLO is... You only live once. Really? So, yeah. Totoo ba yan? You only live once? Yeah, but somehow when you use that, ginagamit niya ng kabataan tuwing parang gusto nila magbigay ng katwiran sa kanilang pagiging mapangahas. So, in a way, that's also very empowering and also very dangerous at the same time. Empowering kasi parang you only live once. So, sige, kaya nga gagawin mo. So, nung araw, ang tawag dito ay carpe diem. Carpe diem. Okay, para laging parang wala ng bukas. Magandang pag-usapan. Magandang pag-usapan niya. At yung before anything or before anyone ngayon ko lang narinig yan. Yun ang tawagan ngayon. Kung ang tawag mo honey, lovey-dubs. Siguro, pabuhin na natin yung title natin. Ano? Lundagin Mo Beybeh. Oo nga, no? Lundagin Mo Beybeh. Sino ko usap natin nun? Pero before, ako naman ang gusto ko pag-usapan yan, it's supposed to flatter or to affirm the one you are addressing. Bay, pero no? Bay is, pero if I'm your... Is that an English? Before anyone else or before anything parang else. Hindi. Ngayon din. Pero lagi natin narinig yung Bay. Hindi ko alam, nakala ko Bay is shortcut for baby or besh or ano. Yung pala yung Bay is also an acronym. Pero mukhang meron din siya doon kinalaman sa FOMO. Sa FOMO before. Kasi meron priority. Exactly. Si Bay. Exactly. Ikaw, sir. Mamaya natin pag-usapan doon. Pero meron... Sabihan ka ng Bay, ma-flatter ka ba? You're my Bay. Marami naman nagsabi niyan. You're my before anything else. But would you want to be called that? I remember there was a part of my life, ayaw ko. Have a life. You don't ganun know. Nga. Pero I'm sure hindi yan yung mga estudyante ko. Exactly. Hindi yung mga estudyante hindi sila yung nagsabi ng basic. Okay. Anyway, actually maraming website both on FOMO and YOLO. Chinek ko. Pero I don't know what you're going to read, and then you're going to read something and then we'll go on a song. No? Justin chose a song for us. So that is totally Justin's choice, and that makes it very delightful kasi kami mismo yung makikinig. Actually, hindi ko alam. Ano bang last week nagbasa ako ng bumigkas ako ng Antigone, parang ano rin yun, you only live once but maybe ano ba? I'm choosing it on the spot. What I could read now. Give me 10 seconds. No? Gusto mo mag-song muna tayo? Sige, mas maganda mag-song muna tayo. No? Alright. And after that, I'd choose something that I think would be appropriate for today's show. So, narito, before anything else, here's ito na yung break natin, no? Then we'll start the second part. Here's the song chosen by our spinner, Mr. Justin. What is life to offer me when I grow old? What's there to look forward to beyond the biting cold? They say it's difficult, yes, stereotypical. What's there beyond sleepy worries, cruel life?
So I sing this song to all of my age, for these are the questions we've got to face. For in this cycle that we call life, we are the ones who are next in line. We are next in line. What's life to offer me when I grow old? What's there to look forward to beyond the mighty dawn? They say it's typical, yes, stereotypical, gonna be conventional. You can't be so radical. So I sing this song to all of my age, but these are the questions we've got to face. For in this cycle that we call life, we are the ones who are next in line. We are next in line. Oh, we are next in line. And we got work, we gotta be. Let's open our eyes and do whatever it takes. We got work, we gotta be. Let's open our eyes. Whoa. Sing this song to all of my age, for these are the questions we've got to face. For in this cycle that we call life, we are the ones who are next in line. The Voice of the Blue Eagle, Radyo Katipunan, 87.9. We're back. That's Next in Line originally by Original, no? Pero yung version na narinig nyo ay kay version ni Justin. Ay, stage crew. It's a band, no? Ay, stage crew. So, kanina naghahanap ako kung anong pwede kong bigkasin. Ang pinaka-appropriate pa rin yata yung Antigone na binigkas ko dati na parang gusto kong mamatay na lang kaysa hindi ko makuha yung gusto ko. Parang yun. Ano yung YOLO? Yung parang very YOLO yun, no? Ito naman, di ko alam, no? Fear of missing out, that YOLO at Bay sama-sama yata rito. I'll deliver to you the speech of Romeo when he heard that he will be banished. Parang banishment. Hindi nila kilala si Romeo. Romeo, sa Romeo and Juliet, no? Romeo, sa Romeo and Juliet. Ang parusa sa kanya, pagkatapos siyang accidentally mapatay si Tybalt, na pinsan ni Juliet, ay ipatapon or banishment. Okay? So, yun ang pinagtatakpo niya na Did you play Romeo? Yeah, I played Romeo kahit hindi alata ngayon. No? I was 18 years old and I played Romeo. So, anyway, memorize ko pa rin siya. Magandang edad kasi 15 years old si Romeo. So, kabataan din. I think all three themes are captured by the speech. I just hope hindi ako biglang mga pa na nakalimutan ko kung anong line tulad ng nangyari sa Antigone last time. But I'll just deliver that, no? May konting Which acting. scene is this? The banishment scene. Nung sinasabi ni right. Friar Lawrence sa kanya. Nung napatay niya si napatay niya. Tybalt. Sabi niya, good news, Romeo. Hindi ka ipapapatay. Ipapatapon ka lang. So, tas nagalit si Romeo, ayoko ipatapon. Sabi nga,
tangi. Parang gusto sabihin ni Friar Lawrence, yung kaibigan niya. Yun yung role ko. Oo nga pala. Nakita mo ba habag na nga yung hulog sa'yo? Anong habag? Mercy na nga to. So, this torture, not mercy. Yan sabi niya. Ang bibig kasi yung Tagalog version ni Rolando Tino. So, ang this torture, not mercy, pahirap, hindi habag. So, ito yung sagot niya kay Friar Lawrence was trying to convince him that this is a good thing. No, Alright. it's not. Okay, ito yan. Mabilis ha. So, kausap niya rito si Friar Lawrence. Privately to, nakatago sila kasi prior to this, wanted siya eh. So parang masaya si Friar Lawrence na ipapatapon lang si Romeo. Hindi siya bibigyan ng anumang mas mahirap na parusa o papapatay. Kahit nakapatay siya. Pero si Romeo, no, he won't take it. Patayin niyo lang ako kasi di ko makita si Juliet. So yung ganun katigas ang ulo. And I think it's very, very young, very passionate, very, very passionate, very charged. So ito, hindi ko naarte yung mabuti kasi parang tantrum ito pag ginawa mo eh. Aywag na lang. Okay, ito na po. Sabi ni Friar Lawrence, di mo ba nakikita habag nanganghulog sa'yo? At ito yung sagot ni Romeo, pag Pilipino. Romeo at Julieta. Yung Romeo and Juliet. Ang sagot ni Romeo, pahirap, hindi habag. Narito ang langit sa piling ni Juliet at bawat aso at pusa kahit munting dagat. Sino pa mang hayop na namamahay sa langit, maaari siyang masdan. Maliban kay Romeo, higit pang mataas ang halaga, higit pang marangal pagkat may pagkakataon ng langaw na pupupog sa bangkay. Kaysa kay Romeo, malayan ang dapuan ng busilak na kababalagan sa mutyang kamay ni Julieta o kaya magnakaw na walang kabatayang biyaya ng kanyang mga labi. Samantala si Romeo, pinapatapo ko saan? Hindi niya magagawang gagawin ng langaw. Malaya silang gagala, samantala ako pinapatapon, nakamoy hindi kamatayan. Wala ka bang lason, wala ka bang patalim, wala ka bang pangkutas ng buhay na higit na maamo sa pagtatapon? Pagtatapon ay padre. Ang mga sinumpa sa impyerno buwibigkas noon. Yun ang mga salitang iniaatungal na kapoy. Paano mo nagawang bigkasin yun sa akin? Ikaw na alagad ng Diyos at aking kompesor, takapagpatawad ng salat, tunay kong kaibigan. Ba't mo ako niluluray sa salitang pagtatapon? So there. Oo nga. Kaya nga, sa katapusan, talagang handa siyang ibigay ang lahat. Ibigay ang lahat. So, That puts it in a different context, no? Yung ating pinag-uusapan ngayon. Puts it in different context. Yeah. No? And then, we cannot just undermine their world. Yun ang lagi kong ginagawa eh. Kung papasin mo, Sir Jovy, ang aking mga dinedirect na play, sinusulat na play, ay palaging ang homage ay sa teenager. Alam mo yung mga teenager na roles sa mga dula, palagi sila yung parang kine-caricature. Maraming mga plays tungkol sa mga batang maliit, meron sa matatanda. Pero pag high school, laging maarte, siga, laging ganun. Ano mga play yan? Like when I did William, when I did Middle Finger, Caparlo Sobenes. Actually, ang pinaka gusto ko talaga doon, dahil immersed ako sa mga high school students, sa mga teenager, hindi sila ganun kababaw. At siguro sa atin, no? While looking at it, but tingnan mo sila, paano sila mag-isip and how they value things, why this is very important to them. Eventually, hindi, no? But while they're at it, they're very serious. In fact, kaya nga, so medyo ganon. So, you have to take it in their context, to look at it sa lente na tinitingnan nila mga bagay, and they're trying to do their best. Hindi sila mga engot, hindi sila mga mababaw, hindi So, sila paano mo gustong gawin to? Paano natin to pag-uusapan? pag-usapan natin, what do you think about, anong gusto mo unahin natin? YOLO? Sige, YOLO. You only live once? Did you ever do that? Well, like did I ever use the No, did you ever justify something as, well, Yes, you of only course. live once? Of course. Pag kumakain ka ng chicharon. Dati kasi ang bucket list ko, lahat ng bagay. Talaga? Gusto kong bungee jumping, gusto kong Ginawa mo na yun? Hindi pa. Pero habang tumatanda ka, hindi na yun. Ang bucket list ko dadalaga ito lang. Kasi hindi rin pwedeng lahat eh. At madalas, danasin mo, sabi ko nga dati, gusto kong danasin lahat minsan. Pero hindi rin pala totoo yun. Minsan yun ang... Yun yung fear of missing out. Yung lahat na danasin meron din fear of missing out. Pero halimbawa, kung may gagawin kang isang delikadong bagay like try out something illegal, minsan yun din ang kinakatwiran eh. You only live once, pero tama ka, sanang makita mo doon ay once. At how will that be? How will that once be? Hindi mo naman. So, natatandaan mo yung estudyante ko na sinunod ako na maging artista siya. Ano nga pangalan? Kabatch niya yun eh. Tapos pinulot na lang natin sa
Hindi ko naintindihan. Meron akong isa kaklase nyo, tapos sabi niya gusto daw niya maging artista. Sabi ko, sige, go. Tapos Kabatch ko? Oo, Sa tapos. Pilo? Oo. Tapos. Si Ben, si Lloyd? Ewan ko kung sino. Pero pinulot niya sa kali. Hindi ko maalala. Buti na, kahit ako hindi ko makalala eh. But anyway, so why did you bring that up? Kasi Totoo din yun. Ako, I was never like that. You know, like, just living the artist life. yeah. No, kailangan ko ng base. Like, you know, teaching or yung puro ganun lang. Parang hindi ko siya kaya. Pero yung you only live once, masama ba siya? Pero nung araw nga, tawag dyan, carpe diem, you know, Oo, which means seize the day. You know, But I seize think the nung day. ginamit yun sa konteksto ng Deaf Kasi Poets Society. tatanda ka kasi. Kaya yung sa mga bata, ewan ko saan nakuha yan. Pero not only do you live once only, but you're only young only once, you know. But that's also not true now. Parang, kasi you can have Yeah. multiple youths. Yeah, lagi akong bata. When I say that, I don't mean to deny my age, no. But the thing is, I always will keep my sense of wonder, sense of fascination, Yes. my welcoming change. Pero yun nga yun. Pero yung carpe diem is you act. Yeah, you act Pero now. nung ginamit yun sa Dead Poet Society, yung Carpe Diem, hindi ba yan ay bugso na isang napakalakas na bugso within your nadamdamin mo, naramdaman mo? Tapos kaya sana... Tapos yung interpretation nga nun was, which is a wrong interpretation, which is the suicide. No, ang point nun ay... Kasi yung isang estudyante nag-suicide. Yeah, pero yun ba yun? Pero dapat kasi dun, hindi siya pinapayagan na gawin yung... It's a wrong interpretation. Whose interpretation ba? Ng movie? Kasi yung isang estudyante nag-suicide. I think, if I remember No, correct. because he proceeded with something that his dad is not allowing him to proceed with, which is play Puck in Midsummer Night's Dream. So I don't think that's the wrong interpretation. So nag-seize the day talaga siya, nag-carpe diem siya. So ito na yun. Hindi ko pa napalalampasan to. But he knows that will be his dad will be extremely disappointed at him. Yung parang yun ang nangyari. And so I think that the tug-of-war between I'm doing what I want and I'm doing something that displeases my parents. Which is strange, no? Kasi yung mga bata ngayon, they're living their lives in virtual space. So I wonder how much seizing of the day do they do? What do you mean? But if they're Nagpa-Facebook living... Nagpa-Facebook, nag-YouTube. Pero hindi ko rin Talaga ba sila ay nagsiseize the day? Do you really think so? yung sinasabi ng mga bata, pero ganun ba lahat ng kabataan? I still see mga kabataan na part ng band, part ng sports, part ng yun yatang mas ng theater, yun yatang mas may paraan. I think yung mga nasa social media, nag-Facebook at nag-Instagram, yun yung mga may gustong i-project at i-promote na image nila. Pero medyo iba din naman yata yun. Minsan, sabi ko nga sa'yo, sinasadya ko minsan na ang ipakita lang sa Facebook ko, hindi dahil dinadaya ko yung aking role bilang guro at role ko bilang magulang or family man. Na kasi tinanggap ko lahat ng friends eh. So, Pero alam mo, nakikita ko yung mga, well, I don't wanna encourage this na din naman. Pero yung mga nagpaprotesta sa Hong Kong, I think they are seizing the day. Yeah. Seizing So sabi the ko day. nga, yun yung parang nakita ko sa Dead Poet Society nung ginamit yun sa kontekstong yun. Na meron ka ng matinding damdamin, matinding hangarin, matinding pagnanasa, na palagay mo hindi naman masama. Ba't hindi mo pa Lundagin Baby. Hindi mo pa i-seize the day. Yun yata ang pinaka-konteksto ng seize the day. Ngayon, Pero siguro yung difference nun now is that there's the FOMO and there's the YOLO. No, you cannot always be doing the YOLO if you have FOMO. You know what I mean? About FOMO in a while. Pero ang kaiba niya ata sa YOLO ngayon is anything na lang. Kahit hindi sinilang ng hangarin mo. Alam ba, tikman mo ito. Hindi naman hinahanap ng katawan ko. You only live once. Yun ang medyo, kaya danasin mo ito. Yeah, pero nilalagay ko sa peligro ang buhay ko, ang buhay ng pamilya ko, o ang prinsipyo ko, o lahat. I don't need to do that. Naalala ko, nung ginamit yung seize the day, yung carpe diem, yun ang ibig sabihin nun. Kung meron ka talagang nararamdaman mo na ikaw, okay? Parang yun nga talaga yung Lundagin Mo Beybeh. Oo nga, yan. In fact, yung mga, mas nakikita ko pa ang YOLO sa mga nag-out.
na mga, kasi parang ano naman yung buhay ko kung hindi ko pa aminin kung sino ako. Meron ding dusa yon, pero it's born of something more, a desire within. Pero meron naman dyan, you should just stay in the closet. Kasi Uy, meron ba ganun? hindi ka na kagandahan. O meron ba tayong standard ng ng aesthetics ng it's identity. So ibig ko lang sabihin, yung YOLO ay dapat wag pagkamalan bilang lahat na lang danasin once. Sana YOLO ay bunga pa rin ng paghahanap, pagnanasa, Ito ba dahil tayo ay nasa sining kasi we're more pero ganun din yung risk-taking, di ba? Yeah, are you a risk-taker or are you more cautious siguro sa investment? we take the kasi risk ganun. for the things that are worth the risk. Yun din yata. Meron konting discernment na kailangan dyan. Sabi nga ni Aristotle dati, sino ba yung matapang? Yung sugod na lang o yung titimbangin kung tatakbo siya para ingatan ang buhay niya o pupunta siya sa panganib para sino ba yung duwag? Sino ba yung matapang? So napakalaking pagtitimbang ang kailangan para malaman mo kung yung you only live once ay, so what do you do with that one life? Yun siguro ang pinakamalaking tanong dyan. Pero nga, minsan sinabi mo din yun, yung parang upusin mo yung sarili mo. Is that what FOMO is? Yung talagang FOMO o YOLO? Fear of missing out, di ba? Yung talagang you try everything. You try to parang uubusin mo yung sarili mo, yung magiging upos ka na, di ba? Hindi. Ang sabi ko, ibigay mo yung sarili mo. Hindi lang basta dumanas. No? Ibigay. I mean, yun ang parang gusto ko, pangarap ko, sana bago ako lumipas sa mundong ito. Pero kunyari, wala akong naitira sa sarili ko. Kasi walang... Do you advise them to orgs? Oh, yes. Activities. Yeah. They have a spectrum or they have depth? Depth talaga. Kasi mag-jack of all trades ka versus master of none naman. So I think the point is to obtain mastery. Pero bata pa lang sila eh. Yeah, pero ang hinahanap mo kahit sa high school, sir, ang pinapahanap namin sa mga bata is their unique sense of unique contribution. So, kaya, pili mo yung org. Dati kasi mamili ka sa top 10 orgs, pipili kami. Hindi, yung top 1 mo, bibigyan namin sa'yo. So, kahit magbago ka next school year, magbago ka, but the point is for us to help you find that sense of unique contribution na yung ako lang. Ano ba yung kaya ko maibigay? So, yung titikman lahat, paano ka hantong doon? So, baka mamaya, ang tulungan mo na lang yung mga bata because you only live once at di ka maraming buhay, tulungan mo na siya paano ma-shortlist yun. You teach him discernment, teach him prayer. So yun yata yung you only live once. So gawin mo ngang napakatingkad at napakabuhay ng buhay mo. Hindi dahil sa pagdanas mo lang, kundi dahil sa pagbibigay, paglilingkod. Hindi ko alam kung may sumagot ng poll natin. Pero so ito muna, mababaw ba ang kabataan? Mababaw sila? May posibilidad na yung YOLO ay ang kala mo lang meron kang lahat bucket list mo at kaya kala mo danasin lahat. Ang maganda, ang malalim na YOLO ay ang nakatuon ka, ano ang gagawin kong silbi ng buhay kong ito. Nalilipas din So kung ang silbi ng buhay mong ito ay para sa iyo lang at para danasin lahat, parang yun yung mababaw. Pero kung ang silbi ng buhay na ito ay ialay ko yung buhay ko para sa isang hangarin na hindi lang makasarili, paglilingkod, makatulong o kaya makaambag sa lipunan o kung ano man, yun yata yung you only live once, kailangan mo itingkad yun sa sarili mo. This is my unique sense. Yun sa Carpe Diem ng Dead Poet Society. Ito ako ito yung aking expression ng aking sining. I'll play puck, I will kumbaga ibubuhos ko ang aking paglilingkod dyan, ang aking buong panahon dyan para magtanghal sa harap ng mga tao. Yun ang aking nakikitang unique, a sense of unique contribution. Hindi niya may sa katuparan yan. So, yun siguro. Malalim siya kapag nakita ng kabataan na yung buhay natin ay napakaikli. Kaya sana lagay natin doon yung mga katangi-tanging bagay. Versus YOLO, ang ating buhay, isa lang ang buhay natin, danasin na natin lahat ng mga bagay, pati mga tangi.
Yung isang katagin-tagin. Pati yung mga... Because we learn from our mistakes. Katagin. Pero yung learn from our mistakes, ang pursuit mo pa rin ay makuha ang isang bagay. Hindi yung learn from our mistakes na wala kang pursuit. So nag-mistake ka lang talaga. Actually, meron na nagkwento sa akin kanina. Well, tama naman yun. So we take before we used to take philosophy junior year, and one reason is para meron ka ng mga mistakes. Kasi mahirap naman magkaroon ng reflection on experience na wala ka naman experience. No? Pero ngayon, we take philosophy now in high school. Di ba? We take philosophy in first year college. Pero ganun din yun. Kailangan meron ka ng mistakes. Na it's okay. It's okay to make mistakes. Hindi, napansin ko rin na sa high school, meron ka talaga mga itinuturo para ihanda silang ihanda at tulungan yung mga professor ng kolehiyo na basagin yon. Kasi maganda ring yun kalaunan eh. Halimbawa, tinuturo mo lahat ng mga logos at mga formula sa high school para pag pinag-usapan sa kolehiyo, mas siya, mas cathartic siya. Alam namin yung pagsadyang yon, pero yung pag-commit ng mistakes, you commit your mistakes on your way to a goal. Hindi yung commit mistakes. Pero yun nga, we cannot avoid making mistakes. You know, I am for making mistakes while you're going to your goal, in the pursuit of your goal. Hindi yung commit mistakes because committing mistakes is healthy per se. Parang ano ba yun? Halimbawa, sige, tikim ako dito ng cocaine. O ano yun? Exactly. Well, I haven't done that. The point is, committing mistakes is ang tinutukoy ng mistakes doon ay yung mistakes na ma-encuentro mo at mangyayari sa iyo sa landas ng iyong arete. Sa landas ng iyong pero siguro yung model din dito is like Ignatius himself, no, na hindi naman siya model, hindi naman siya di ba, hindi naman siya star student, hindi naman siya at least doon sa depiction sa kanya sa movie na Ignacio de Loyola, he was medyo mababaw talaga si Ignatius. Hindi lang si Ignatius, si Saint Francis, di ba? Mababaw din sila, parang they were like living. Si Augustine, di ba mababaw? Si Augustine never had a childhood, I think. Well, he had mababaw in the sense na ito lang mga ligayang hanap niya dati, pero yun pala mayroon siyang hinahanap. Pero nga, he was faithful even to that mistress of his. You know, he was never like superficial. He never had that superficiality. But yun nga, without those mistakes, let's say of Ignatius or Francis, the conversion will not happen either. No? So ako naman yun, andun ako sa side. Although I was never, I think I'm it's okay to make mistakes. Yeah, for me. Well, ang kaiba siguro pinag-usapan natin, sir, why will you commit mistakes? Just for the sake it? Hindi. Kasi naman talaga may nawawala naman talaga ng landas, di ba? Oo nga, pero mayroon pa rin pinapersong landas yung kung nag-commit ng mistake. Nawala lang siya. What I mean is, not for the sake of committing mistakes. Kasi ang mahirap na i-glorify natin yung mistake bilang pursuit, ay mali rin yun. Yung mistake is a setback. Diba? Setback ng yung landas na pinili mong piliin. Pinili mong lakbayin. So, yung mistakes are healthy. Pero hindi yung danas tayo ng danas ng lahat. Tikman nga natin yung maling yan, tikman nga natin yung maling yan. So doon ako parang natatakot ako na baka yun ang makuha nila na okay lang ang mistakes. So sige, malalim sila. So malalim sila. Hindi, iba-iba. Meron kang YOLO na hindi malalim at merong YOLO na hindi. Yun naman kasi ayoko din naman yung mga estudyante na wala silang ginagawa kundi mag-aral, very grade conscious. Yeah, ako naman kasi yata yung mga nag-aaral, yun nakita nilang landas ng kanilang excellence or yung unique contribution, sabi ko nga. Pero yung iba, sports. Yung iba, paglilingkod. Or kaya nga, dapat buhay na buhay pareho yung student affairs and formation at academics. So kasi sa high school, din nila hinahanap yan. At kung minsan wala sa paralan, pati yung tinutulungan namin, huwag kukuran ka ng may badminton ka sakali. Wala kaming ganong org, kunyari ganon. Sige, punta ka dyan. Sige. Ayun namang FOMO, sir. Binabagit mo kanina yung FOMO. Fear of missing out. Yes. Malalim bang fear kasi yun galing siya sa fear. So in that sense, maybe it really needs we really need to be mindful of it. Kung talagang siseryosohin mo yung word fear doon, maybe that's where it becomes unhealthy.
Yeah, yun din ang gusto kong pag-usapan sa. Meron ba talagang, will anyone miss out on anything if he does not go to that? To anything? Well, ang expression yata dyan, you're always checking your Snapchat, you're always checking your Instagram. Exactly. Pero ang gusto ko na sabihin, sir, And the other side of it, yun nga, you'll go to all the parties. yeah. Ano tuklasan ko nga, sir, habang tumatanda tayo, pati yung pag-iisa, meron kang mapapala. Pati yung pag-iisip, pati yung halimbawa ko ngayon, nag-leave ako. So am I missing out on the meron? Pero parang But you're missing out on your leave. do you actually miss out on any sa anumang So larangan? ano yung philosophical na insight na wala dun sa FOMO? Na lahat meron. So kahit nasaan ka dyan sa lugar ng meron na yan, merong tutuklasin, merong madadanas. Yun ang, ba't takot tayo sa katahimikan? Ba't takot tayo sa silent retreat? Ba't takot tayo sa lahat ng mga yan? O kahit na, bakit kasama ko ngayon ng mga lolo at lola ko, I'd rather be Pero with my ikaw, friends. kailan ka naging malalim? When do you were you ever? Hindi ko alam kung malalim ako. Kailan mo inisip? Kailan ba yun na malalim ka na? Yung parang hindi ka na mababaw? Well, ang alam ko, sir, parang lagi tayong malalim. Ang parang ginawa naman na siguro ang sagot ko sa tanong niyo, ang sagot ko sa tanong niyo ay nag-aaral ako ng philo. Doon ka naging malalim. Pero hindi dahil may binigay sa akin ng philo. Ang parang ginawa lang sa akin ng philo ay yun nga, parang Socrates, may hinayaan niya ako isilang yung alam kong meron na ako na hindi naman bagong karanasan, pero parang ganito. Ang halimbawa ko sa nung araw ko ng philo, parang lang halo-halo na napakaganda itsura na binasag-basag hanggang luminamnam. So I really don't have to look very far para lang malaman kung ano yung malalim. It's actually right there in front of me. I just need to recognize and appreciate it. So fear of missing out, there's really walang missing out ever. Yun nga lang, ang missing out, alimbawa nga, dito sa lolo at lola ko ako magstay ngayong weekend, may party doon. So, you missed out on the party, but what did you gain sa lolo at lola time mo? So, if both are important to you, then perhaps meron ding di important din naman siya. So, next time siya naman. But the thing is... actually, I wrote a poem on that. Ako naman mag-share ng sinulat ka. Yung wala naman talagang center kasi. Pero masama din naman yun. You think that what you do is the center, di ba? Oo. So, pero, yeah, ako naman, everything can be a center. Parang yun ang sa akin. Parang everything, kahit yung halimbawa, naalala ko si Noy Aquino, nakakulong siya. Doon talaga siya lumalim ang devotion kay Mama Mary. Nagdasal daw siya kahit wala siyang dusa. Si Pope Francis, may binanggit siyang ganyan. You know, most of we're not conscious of is that most of the time, social change or great changes doesn't happen in the center of life, but in the peripheries. Exactly. So yung pinapatunayan ng kasaysayan ay hindi naman yung mga taong although tayo nasa limelight tayo, at least meron tayong ganung conscious, kunyari limelight tayo. Pero hindi talaga, no? Yung talaga nagpapaandar ng buhay ay yung mga taong yun nga, katulad ng mga piloto. Exacto, Sir Jovy. Yung sabi ko nga, so lahat naman yan ay pwedeng entablado mo ng paglilingkod kahit na sa laylayan pa yan o sa sentro. Pero everything is di ba sabi bakit siguro halimbawa yung entablado, but it can be a performance. Yeah, exactly. Ayoko namang patunogin na it's a fake performance. What I mean by stage, kung ang kukunin mo ay if you have a lot of roles in your life, then that role can be I tell that to the students. Once you enter the gate of gate 3, you put on that hat. Atenista. Exactly. Atenista ka. No? So you act accordingly. Yung performance mo doon sa ibang sa sulok doon, meron tayo Sabrina Kiko na pinili niya na magturo kahit na honor student siya dito sa college, sa public school. Yun ang kanyang parang yes, and yun yung magbibigay ng doon naman talaga nagmumula yung so is she missing out on a lot of things? Pwede yung perspective. Ako rin, I'm missing out on what she's experiencing. So which is the better? But I guess what is crucial is whether what you're doing is mahirap
Mainam naman gumawa ng mga kung anong definition. Ano. Pero sabi mo nga, ang magandang pagtuunan doon ay yung fear. Kaya gusto ko Kung sabihin fear sa mga, talaga yun, gusto ko sabihin sa hindi mga siya magiging kabataan, healthy. Oo. Don't fret. Kahit nasaan ka, it's healthy. Kung baga sabihin, kung saan ka, kunyari, basta pinili mo yon, it's healthy. Ang mas mahirap maging ay pati yung mga lugar na hindi mo ginusto mapunta ron, minsan nga kaya pa maging healthy yun. Yung mga example, kay Dinoy Aquino, kinulong siya. So paano niya, si Ignatius na nung doon niya, sige anong gagawin ko habang halos lumpo na ako ngayon, nagbasa ng Life of the Saints. Yung parang ganyan. Yes, So whatever it is. So paano siya makakabasa ng Life of the Saints kung natili lang siya maging kapitan o commander ng hukbo nila. I guess, maybe siguro, I don't want to miss out on what I am supposed to be doing in my life. Kasi pwedeng, I am watching what everyone else is doing. Yeah. But the real point is that I don't miss out on what I'm supposed to be doing, di ba? Yeah. So Sabi mo nga sa akin minsan, parang may mga times na gusto ko ako mag-lunch mag-isa, pangangailangan ko rin yan. At hindi, parang you'll miss out on the kwentuhan. Yeah, but because that's to feed my introvert self. exactly, whatever you call it. No? But the thing is that actually makes you also, parang hindi lang siya kawalan, lagi that also makes you fuller sometimes. So sa akin, fear of missing out, is there anywhere, any place, or any condition or situation that you will be missing out on something? Yeah. So yun nga, sinabi din kasi you're fully missing out on. Yeah. Yung on sinabi din ni San Anselmo, yung the littlest love that you have is already a sign of God calling you. So kahit FOMO pa siya, kahit YOLO pa siya, it is really, it will also lead to at some point to the truth. Yeah. Hopefully. So sa biglang tingin, itong FOMO parang mababaw para sa akin. Pero kung fear of missing out, ay kung yung sinasabi nyo na parang Kung may fear talaga. yung fear mo ay parang ginagawa ko ba yung kailangan basta takot ka dun sa kalagayan na halimbawa yung kalagayan na did I choose the right course and am I in the right mas malalim mas yun. gusto kong anxiety yun. Am I in the right occupation or profession? Kasi ang hinahanap mo tuloy, yung arete mo nga, yung pinaka-layunin ng buhay mo, yung pinaka-consummation ng yung pagkatao, yun ang magandang fear of missing out. Missing out on yourself, journey. I guess. You don't want to miss out on yourself. Nakaligtaan mo yung das na dapat yun ang pinagdaan mo. Yes. Maubos na yung panahon natin, pero mabilis lang sir. Total, nagsimula naman tayo ng Yung bae naman, before anything else, would you want to be somebody's bae? Like, ikaw ang bae ko. Bilang kaibigan o ano? No. Why not? Kasi pag ginawa mo yun, parang addiction na yun eh. Parang obsession, no? Yun ang sabi ko nga nung high school ako, merong ganyan, parang sentro. Ay, baka may nakikinig siya. High school pa daw. Hindi lang. At lahat ng iba pa, sinasabi ko na agad sa simula pa lang na, sana hindi ako sentro ng buhay mo, ha? Sana may buhay kang sarili. No? Kasi yun ang nakakatuwa. Sabi ko nga dun sa tula ng donut, di ba? Yung dough sa gitna ko, hinahanap ko sa'yo. Hindi yung parang, yung buhay ko, yun na rin buhay mo. Parang, so yung before anything else, it's not, it's flattering, but it's not what is desirable for me. No? Yes. So hindi yun nakakaano. So sana before anything else, or before anyone else, mas maganda kung mas exacto siguro yung bae ang ibig sabihin ay beyond anything else. Kasi before anything, yun ang mas flattering sa akin. Parang ayoko ng ordinal na ikaw ang priority. Ikaw sa lahat. Halimbawa, sabi nga ni Antoine de Saint-Exupéry, love is not both of you looking at each other. Yes. But looking together in the same direction. So I can afford to not be with you. Pagkikita rin tayo doon sa pag-abot natin sa... Ito yatang tatlong to, di natin sinasadya, FOMO, YOLO at BAE, has something to do with yung pinakahantungan ng buhay mo. Yes. So doon na tayo magkita kung ikaw ang BAE ko. So doon kita iniisip na makita, hindi ngayon, not facing each other. So I think sana ilagay mo siya sa pinaka taas, hindi sa pinakauna. Mas maganda. Parang sa Diyos man yun, ang bukasyon na pinili mo. Parang kulang na kulang yung time natin. Oo nga eh. But anyway, whatever sana, it is. may sumagod doon sa pool. Wala.
Wala, no? Wala. Ano ba naman yan? Natatakot sila. Natatakot sila. Baka mamaya pagtripan natin sila. Batiin na lang natin kung sino yung mga bumati sa atin. Is it sa ating program? Meron ba? May bumati ba? Minsan visible sa akin eh. Tinan ko lang. Pero bago baka makalimutan mong i-plug yung, although hindi na kailangan i-plug yung apologia. Meron naman. Maganda yata i-plug yung ating apologia. This Thursday, 7 p.m. And that's the 19th. And on the 26th, another Thursday, 7 p.m. Those are, I think, the shows that are still open. Okay? Those are, hindi na rin, puno na rin. Pwede naman sir. Open. By open, I mean, if you want. Yeah, pwede yata. Pwede. 7 p.m.? 7 p.m. The 7 p.m. shows. Yeah, I checked on that. So, sir, nakita mo ba yung ating sino bang baka may bumati sa atin? Hindi ko alam na nasaan ako ngayon. Anyway, In any case, yun ang gusto namin sabihin about FOMO, YOLO at Bay. So fear of missing out, I don't think you'll ever miss out. sa akin naman, As in zero. mas okay na maging mababaw na kabataan kaysa mababaw na matanda. Well, ako sa akin naman, these terms, these abbreviations, fear of missing out, you only live once, and then before anything else, have profound versions. Okay? At sana yun ang masumpungan nila. At pwede rin naman na hindi pa yun, pero natutuwa na rin ako na nandyan sila para kalaunan matsambahan o mahanap ng mga bata na ito pala talaga ibig sabihin ng fear of missing out. It's not actually missing out on what the others are experiencing, but the actual fear is fear of missing out what you are supposed to do, what you ought to do. Okay? Yep. Yet yung YOLO naman, you only live once, and so make your life worthwhile. So yun siguro dapat maging insight doon kaysa yung parang danasin ko lahat. I guess we don't live only once. We live forever. Exactly. We can always pick No, you things only have up one naman. life to have a legacy forever. Kasi pag nagkamali ka and you die, wala na talaga. Exactly. So parang ibig sabihin, you only live Pero once. ganun din yun. My sense is that... Halimbawa, sir, gusto ko sumulat ng libro. Talagang feeling ko makakatulong tong librong ito. Ba't di mo pa isulat? You only live once. Hindi yan, ngayon mo na yan. Kailan mo hinihintay yan? But actually, bilang mga artista, we know that we don't only have one life. Di ba? Marami naman buhay na pwedeng magkaroon ka. Hindi yata. Anyway, ibang issue yun. Hindi, once lang din. Alam mo, Well, the moment only comes once. Yeah, but I mean, the characters, you give life to a lot of But you know, there's also that prayer to make up for lost time. Meron ganun. Malalim kasi yun eh. Yung konsepto ng So, sinasabi mo, is time ever lost, ganyan. It's in a sense, philosophically, the time is always now, yes, but we also live within the context of the Forever. eternity of God's love. So even diba, we can always do the good thief. We can have the good thief. We can always have that before we die. We can be converted. Exactly, sir. So God is always there, isn't it? So We don't only live once. There are always second chances. Sir, nagbinitiwan mo yan, paliwanag mo mabuti yan. You don't only live once because... You know, you don't think that this is the only time it will come. You know, God is a God is a very rich God. You know, the opportunities are boundless. Yeah. But is it once there means doesn't... Di ba yung ibig sabihin ng once doon ay yung tanging pagkakataon? Hindi nga, because it's the time is rich, life is rich. Most of all, the Father is rich. So there will even if you have lost this opportunity, there'll be many opportunities. Yeah. You can forgo, you can sleep. As one Jesuit say, you know, sometimes you just have to sleep. Okay. Yeah. Sabi nga nila, let go and perhaps... Yeah. Oh. So, Saint Peter slept during the most agony in the important time. garden. So. Okay, and then before anything else, baka mamaya it's like maybe what you value, yun ang lagay natin sa ibabaw, hindi sa laging
una, kundi nasa ibabaw. Kaya kahit nasaan pa siya, huli man siya, alam mo siya ang nangingibabaw, siya ang nagpapayong sa lahat, siya ang sumusukob sa Ang lahat. Diyos. Ang Diyos, sana ang Diyos. Oo naman yung layunin ng Diyos para sa akin, yun ang aking pinaka beyond anything else. I don't know before. Yes. So sana mas ganun natin palagaan pag ginagamit natin ito. Ganun kabigat at ganun kalalim yung ibig natin. Pero kung hindi man ganun, sana nakatulong itong programang ito na may hatid sa inyo yung ilang pananaw. Ako naman always say, sana mababaw sila para meron ako maituro. Ako naman, sana malalim sila para mababawan ako sa sarili ko at maghanap pa ako ng mga bagong kalaliman na hindi pa nila alam. Alright. Anyway, sige. Magandang hapon po ulit. Napakabitin ng ating panahon para rito. Lumampas na nga tayo ng mga 3 minuto sa ating normal na isang oras. And yun lamang po. So mga bay, ating mga butihing tagapakinig. mga bay namin. Kayo din po ay nasa aming puso at diwa, miat-maya. Hindi, gusto kong gamitin lahat ng term natin kung applicable. You only live once, Bay, you only live once, so but try to live forever. you only live once, so Lundagin Mo Beybeh. Kasi yun ang pinakamalaking missing out pag hindi mo nilundag yung sinisigaw ng puso mo. At kahit may darating pa ibang pagkakataon, di ko alam kung may sense, but in any case, mahal namin kayo. Siguro yung pag-ibig talaga ang pinakaligtas I think na kalagayan. at the end, yan ang whatever happens, just love. Just love. Just love and all these. Diba, Justin? All this will fall into place. FOMO, YOLO, Buti hindi obey. ito katulad ng ibang stasyon na kakat na lang tayo. Okay, maraming salamat ulit. Hanggang sa susunod na pagkikita natin, September 23. That's September 23, right? Wala ako dito. Okay? Baka wala kayo. So ano kaya itsura nun pag wala si Sir Jovy? Don't have FOMO, okay? Yes. Okay? Do what you need to do because YOLO. Okay? And kahit wala ka rito, nandito ka man, you are Bay. Okay? Maraming salamat. Magandang hapon po. Lundagin Mo Beybeh. Every Monday. Lundagin Mo Beybeh. Meron? Ano nga ba ang meron? Paano nga bang mabuhay ng tapat sa meron? Don't you wish you can relive your philo classes? The terror teachers? The terrible oral exams? Or the even terrifying but liberating and life-changing aha moments? Lundagin mo, baby! Here's your chance! Lundagin mo, baby! Kasama ang mga pilosopong sina Jovy Miroy at Capinding. Lundagin mo, baby! Leaping upward, leaping forward. Lundagin mo, baby! Leaping to greater heights, to greater wisdom, to greater magis. Lundag na, Ateneo!